And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Galit ako sa kabit. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ako magiging kabit. Hi DJ Rocky. Matagal ko nang gustong magbahagi ng kwento ng buhay ko. But more than that, gusto kong marinig ang payo mo tungkol sa sitwasyon ko. Itago mo ko sa pangalang Kesha. At ito, ang aking secret file. Maaga akong nag-asawa. 17 years old pa lang ako, ay nabuntis na ako ng boyfriend ko na itago natin sa pangalang Ayon. Parehas kaming honor students. Kaya imagine na very disappointed ang parents namin sa aming dalawa. Pero pinatunayan namin sa kanila na nadapa lang kami. At sa pagkadapang yun, sisiguraduhin namin tatayo kami ulit. After kong manganak, nag-aral uli si Ayon. Habang ako naman ay nagtrabaho. Okay naman kami. Until nahuli ko siyang may ibang babae. Baby pa ang anak namin noon. Sobrang sakit, DJ Rocky. Hindi naman kasi siya babaero. O baka dahil isang taon lang naman kaming dalawang magjowa, kaya hindi ko agad na red flag pala ang jowa ko. At dahil mahal ko siya, ay pinatawad ko. And besides, ayoko ng broken family. Fast forward. Nakagraduate si Ayon. Unang trabaho niya ay sa malayong lugar. Stay-in siya doon. Buwana ng uwi. Tumagal siya ng almost 2 years doon. Nag-start na rin akong mag-aral. Working student nga lang kasi sayang din naman yung kikitain ko. Pero sabi nga nila, once a cheater, always a cheater. Medyo tanga rin naman ako na nagtiwala na kung sa malapit nga ay nagloko siya, dun pa kaya sa once a month lang na nauwi siya sa akin. Ang nakakatawa pa doon, DJ Rocky, ay lagi ko siyang nahuhuli. Nabiglaan lang. Yung walang intensyon na mag-imbestiga. Parang tadhana ang nagsasabi sa akin na, "Hoy, i-check mo to, may makikita ka." Martir na maituturing. Muli ko siyang pinatawad. Sa kondisyong magre-resign siya
At dito na sa amin magtatrabaho uli. Umuwi nga siya at dito na nagtrabaho. Natanggap siya, 6 months na siya sa new work niya. Then, summer came. Uso ang company outing. Nagpaalam siya ng maayos sa akin. Kaya pinayagan ko siya na sumama sa company outing. Kinabukasan, nag-chat sa akin ang elementary classmate ko. Very unusual. Kasi hindi naman kami close. Akala ko mangungutang. Pero putik na yan. Nanginginig ako sa galit. Kasama pala siya sa outing dahil yung boyfriend niya ay katrabaho ni Ayon. At ang tanong niya sa akin ay, Kesha, kayo pa ba ni Ayon? Gumuho ang mundo ko for the 3rd time. Wasak na wasak ang puso ko. Sinabi niya na may katabing babae si Ayon. Palaging nakadikit dito. Pinilit niyang itanong sa boyfriend niya kung anong meron sa dalawa. At yun nga, kalat daw sa kumpanya na may something sila. Nang makauwi si Ayon, pinalayas ko siya. Ayoko na kasi talaga. Sawang-sawa na ako. Pero kapag nakikita ko yung anak ko, nakakalimutan ko yung sarili ko. Kaya ang ending, pinatawad ko siya. But this time, nabubuo na ang galit sa puso ko. Ano bang masarap sa pambababae? Ano bang meron sa pangangaliwa? At dahil sa galit na yan, natempt ako. Hindi naman sa pagmamayabang. Maganda naman ako. May nanliligaw pa rin sa akin kahit may anak at asawa ko. Pero lahat yun ay iniisnab ko dahil mahal ko sila ng anak ko. Pero dahil na rin sa galit, nakipag-textmate ako sa iba. Itago natin siya sa pangalang Dex. Nung una, for fun lang. Pero Diyos ko, nahulog ako kalaunan. Ang siste, naging kabit ako. Willing naman siya na makipaghiwalay at ilaban yung sa amin. Right love at the wrong time. We both wish na sana mas napaaga ako ng onti. Sana nagkakilala kami nung hindi pa siya kasal. Nalate ako ng konting taon. Pero kahit ramdam ko ang sincerity niya, ako na rin ang umayaw. Hindi naman kasi ako malanding babae. Galit nga ako sa mga agaw eh. Kaya binitiwan ko. Kahit alam ko sa puso ko na mas mahal ko na siya kesa kay Ayon. So, unti-unti, tinatanggal ko ang galit sa puso ko kay Ayon. Honestly, naiintindihan ko naman. Ang aga naman kasi naming naging mag-asawa. Siguro kaya lang siya nagiging babaero kasi hindi niya naranasan at na-enjoy ang buhay binata niya. Pero bakit ganun? Ako din naman eh. Ang dami ko rin namang hindi nagawa dahil nabuntis niya ako. Pero bakit ako ang nagsasuffer? Nag-resign uli siya para sa peace of mind ko. Natanggap sa isang magandang kumpanya. Dumating ang pandemya. Nag-stop yung company namin kaya sa bahay lang ako. Pero siya, tuloy ang trabaho niya. Bumawi ako. Inasikaso ko siya. Pag-uwi niya, minamasahe. Naisip ko rin na baka nagkukulang na ako. Since working student ako, gabi na ako nakakauwi. At madalang ko siyang maasikaso.
Okay naman. Naging masaya kami uli. Until one day, kinutuban na naman ako. Nag-imbestiga ako sa cellphone niya. Ultimo log calls chinecheck ko. Nagalit siya. Paano raw siyang magloloko kung hawak ko ang messenger niya at wala naman siya laging load. Nagilty ako kasi nga baka na naman paranoid ako. Pero lalong lumala ang paghihinala ko. Nagpaalam kasi siyang may pupuntahan pero inaabot ng 2 oras at sinabing traffic. Pero pag-check ko sa Google Maps, hindi naman traffic. Alam kong ginagago na naman ako ng asawa ko. Pero wala akong makitang pruweba. Until destiny lead the way. Mabait talaga sa akin si Lord. Ewan ko kung anong nagtulak sa akin pero dinala ako ng mga paa ko sa sasakyan namin. Napatitig ako sa isang maliit na box na parang drawer. Sinubukan kong buksan. And boom! May nakita akong SIM card. Bigla kong naalala. Nung isang araw ay may nakita rin akong SIM card sa banyo. I asked him kung kanya ba yun. And he said no kaya tinapon ko. Kaya pala sabi niya bago ko siya pagdudahan, isipin ko muna kung naglo-load ba siya. Yun pala ay ibang cellphone at number ang gamit niya. Nakita ko rin kasi yung old phone ko. Sinalpak ko doon ng SIM card and boom! May ka-text at may date pa nga sila nung time na inabot siya ng 2 oras sa labas. Eto pa ang masaklap. Pinagsabay na niya nga kami. Pinagsabay niya pa yung kabit niya. 2 pala yung ka-fling niya. Yung isa kamag-anak pa ng tropa naming 2. Sabi niya sa akin, akala raw niya kasi ay niloloko ko siya. Nabobore na raw kasi siya sa trabaho niya at masaya raw kasama yung babae. Tinatanong ko yung sarili ko ngayon, bakit hindi ko siya mabitawan? Sobrang sakit. Kaya naganap ako ng comfort. Muli akong bumalik sa piling ni Dex. Pero buntis na pala ang asawa niya. First baby nila. Pero isinantabi ko yun. Magkausap lang naman kami. At hindi naman kami gumagawa ng kababalaghan dahil bantay sarado rin siya ng girlfriend and soon to be wife niya. Kaya lang kahit pagbali-baligtad rin ang mundo, alam kong kabit pa rin ako. Ang tanga ko, no? Babaero na nga ang asawa ko. Humanap pa ako ng isa pang ipupukpok sa ulo ko. Pinatawad ko si Ayon kahit may Dex pa rin sa buhay ko. Fast forward. 2 years na akong walang nahuhuli kay Ayon. Mukhang nagbabago na siya. Hindi ko alam pero hindi ko na maramdamang mahal ko pa si Ayon. Parang takot na lang akong mag-isa dahil nasanay na ako nandyan siya. Inuusig na rin ako ng konsensya ko. Kasi hindi niya alam na may mahal na akong iba. Matagal na. Bago pa mahuli ang huling babae niya. Tatapusin ko na ang communication ko kay Dex. At sigurado ako doon. Desidido na akong magtino. Desidido na akong ibalik yung dating Kesha. Pero ang hindi ko alam ay kung tama pa bang ipagpatuloy ko ang relasyon ko kay Ayon. Mukhang wala rin naman siyang balak pakasalan ako. At aaminin ko, hindi ko na siya kayang pagkatiwalaan pa. Besides, cheater din naman ako eh. Hindi nga lang niya ako nahuli. I don't think we can still work this out.
DJ Rocky, at sa mga tagapakinig mo. Palagay nyo ba we deserve a chance? A last chance? Ilang linggo na lang, 12th anniversary na namin. Alam kong nakikita na niya yung worth ko. Pero kung kailan nagtitino na siya at nakikita ang halaga ko, hindi na ako masaya. Pakiramdam ko, huli na. Ang dami kong thoughts. Paano kung after 5 years, kung kailang kasal na kami, mambabae uli siya? Hindi ko rin magawang aminin sa kanya yung naging relasyon ko kay Dex. Ayoko rin namang magulo ang buhay ni Dex. He deserves a peaceful life. Tama na kami na lang ni Ayon ng magulo. Sana ay mapayuhan niyo ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng storya ko. Muli, ako si Kesha at ito ang aking secret file.